Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalini sa mga kabisya, mga kabasic. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Kumusta naman kayo ngayong araw ng Lunes? Kailangan pa bang i-memorize yan? Eh, di tamad na naman, basic. Oh, syempre. Ganyan ang general feel kapag ka-Monday. Ang sarap sa feeling, no? Yung Nang tipong alin. hindi ka nag-a-alarm. Ay, oo. Yun lang. Ako yun lang din. Yung walang alarm sa umaga. Yung sinasabi mo ba kasi pang tanghali na tayo? Ganon. Oo, kasi dati nung pang umaga pa po kami, talagang natataranta kami. Kailangan na alas 5, alas 6. Nag-start na mag-alarm yung relo namin o yung cellphone namin kasi kailangan namin bumangon. Kasi alas 8 ang pasok. Eh ngayon tanghali na, hindi na masyado. O, di ba? Kasi hindi na kailangan gumising ng mas maaga. Oo. Pero di ba yung parang medyo oo na medyo hindi. Kasi kailangan pa rin gumising ng maaga kasi alam natutulog ka habang yung mga bata, yung mga anak. malalaki na sila, hayaan na natin sila. Okay. Malaki na yung 6 years old, di ba? Kaya na yun, di ba? Oh. Ay, nako, kalurkay. Totoo yun. Sino pong tinatamad ngayong Lunes na ito? Sino nga galing sa bakasyon o kaya galing sa weekend na, ay, naisip-isip ba, kailangan bang pumasok? Bakit bago hindi pinangayak na mayaman? Pwede naman yun. Pwede naman hindi ka bumangon. Oo, di ba? Pero wala, hindi ka kakain. Oo, tsaka wala ka na ring trabaho. Correct, di ba? Okay lang naman, wala naman pipigil sa'yo. Di ba lagi naman natin sinasabi, meron ka laging choice. Oo. Hindi mo pwedeng sabihin, wala akong choice, kailangan ko magtrabaho. Hindi, choice mo, pwede kang hindi magtrabaho. Totoo yun. Pwede kang kumain ng lupa. Ikaw nasa sa'yo yan kasi wala na kayong makain matino. Yun, nabaliw ka na eh, no? Oo. Kumakain ka na ng lupa. Ay, choice mo yan. Ay, magtrabaho, di ba? Gusto mong tamarin, di ba? Oo. Pwede naman. Kung yun lang talaga yung consequence doon, mga kabisyo, talagang mawawalan ka ng trabaho at mawawalan ka din ng pera. Kung gusto mong ma-achieve yung caption na best feeling ever, Yan. walang alarm clock ka, edi gawin mo. Yun nga lang, consequences niyan, di ba? Hindi ka kakain. Correct. Tsaka nagpasabog na ang Diyos ng grasya nung umaga. Yan. Ay, naku, latak na lang yung natira sa'yo. Putik na lang yung natira sa'yo. Ganun. O sige, dun sa mga kabisya nating alas 12 na, hindi pa rin naiisip na maging masipag kasi naiinis pa rin kasi Lunes. Hanggang anong oras yung inis mo? may Baka naman hanggang Friday. Baka. Magiging happy na ulit siya pag malapit na mag-Saturday. Pwede naman. Gets naman natin. Pero hindi natin mapipigilan, di ba? Parang katulad ng, halimbawa ngayong araw na ito, parang ang hirap-hirap kumain ng tanghalian. Nahirapan kang kaninang bumangon paano bagong break? Ang nakakalurky dito, kapag ka bagong break ka, hindi naman ibig sabihin na yung mundo titigil para sa'yo. Walang ganon. Maaaring pwedeng maintindihan ka ng paligid mo for a while. Kunyari, sa opisina, parang kunyari, yung boss mo, maintindihan ka kung bakit medyo sabog-sabog ka, ganon. Pero, hindi dapat na mga 2 weeks and 6 months, sabog ka pa rin, di ba? Kailangan dadating yung panahon na mag-aano ka na rin, mag-move forward, mag-move on, gagawa ng paraan. Pero yun po talaga yung unfortunate Kahit na tinatamad ka ngayon, kahit na masama ang loob mo ngayon, kahit na bagong break ka, ang pinakamasaklap sa talaga na katotohanan sa lahat, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hindi titigil yung mundo. Totoo yun. Iikot pa rin siya. Gagalaw pa rin. Kaya eventually, kahit na umiiyak ka ngayon, eventually wala ka rin namang ibang gagawin, kundi bumangon, magtrabaho, magsipag ulit, 'di ba? Tapos bigyan ulit yung sarili ng bagong pag-asa. Tama. Ito naman bago pinanganak kang mahirap, parang hindi ka pa Oo sanay, nga, diba? dapat sanay na.
Yung kailan pa ba magsisinkin sa'yo na kailangan mong bumangon at magtrabaho? Correct. Diba? Parang lagi na lang pagka Lunes, naiirita, ba't kailangan magtrabaho? Hindi nga mayaman, diba? Halata naman sa kutis. Oo. Halata sa gamit. Oh, diba? Halata sa lahat. Ganon. Kung pinanganak tayong mayaman, pare-pareho mga kaibisyo, walang ganitong usapan. Oo, wala. Walang ganitong diskusyon. At saka hindi natin laging topic ang utang. Oo. Yan, walang ganon. Kasi overflowing nga ang pera diba? Kaya lang wala anong gagawin. Totoo diba? yun. Kailangan magtrabaho. Ang nakakalurky pa dyan, dahil kulang yung sweldo mo dyan sa trabaho mo ngayon, kailangan pang magdoble. Kailangan pang magtriple. Gumawa pa ng mga ibang mga para-paraan. Naalala ko lang meron dumaan sa feed ko, partner. Ano naman siya, parang anonymous post. Asawa daw siya ng, alam mo naman tayo, pag chismis gusto natin yan. Asawa daw siya. Asawa daw siya. Alam mo ito si partner mga kabisyo. Pag may handaan, doon siya sa mga sa table kung saan intense ang usapan ng chismis. Oo, tayo, partner. Ayoko doon sa mga tahimik lang. Ayaw niya doon sa mga table ng mga bata. Ayaw niya doon. At saka ayoko yung table na ang naririnig ko lang, kutsara tinidor na ginagamit. Hindi. Doon tayo sa mga, yung dila hindi tumitigil. Ganon. Yan. Yung napipicture kita every time na papasok ka ng handaan o kaya gathering. Doon tayo. Bitbit mo yung bag mo tapos palinga-linga kapag pasok ng pinto. Saan magiging saan yung mga katsukaran ko dito? Ganyan. Saan dito yung mga yung intense ang chismisan. Yan, diba? Yung meron na, alam mo kung ba't ko naman ginagawa yun. Let me justify my actions. Yan. Bakit? Let me explain. Yan. Bakit ko ginagawa yung mga ganyan? Yung makikikain sa party. At pupunta dun sa table kung saan matindi ang chismisan. Intense ang chismisan. Oh, bakit? It's part of my work. Hindi ko we are professional chismoso correct, and chismosa. Professional hechicera, professional storytellers. Paano ako maggagawa ng kwento? Paano tayo may pag-uusapan kung wala nang pag-uusapan. Kasi kung hindi ka hanap ng chismis. Hindi ako hanap. Alam nyo po mga kabisyo, ito po ay part ng training namin bilang DJ. So kung ikaw halimbawa, naisip mo. Pagandahin natin yung term. Kaya nga, ito training. Po ay, this is part of our immersion. training. Correct. This is part of our training or immersion as radio DJ. Yan. Diba? The first thing that you have to be an observer. Diba? Ang gandang pakinggan, diba? You have to be an observer. Diba? So tingnan mo. Ay, na-achieve ko lang yung sinabi ng boss natin, observer. O pagpasok ng party, anong gagawin ko? Masid-masid. Linga-linga. Observe. Linga-linga, di ba? Yan. Alin bang bagyong ditong mawawala mamaya? Hindi yan. Ibang work iba ba yun? Iba pa. Ibang work sa gabi yun. Sa gabi yun. Yung mga agaw cellphone gang members, workload, ganyan. O ano pang isa sanabi? You have to be a listener. Di ba? Kailangan marunong kang makinig. Yan yung isa sa mga namin. Part ng training. Part ng training nga. Anong ginawa ko, partner? Pagpasok ko sa party, observer, linga-linga, tingin-tingin sa paligid. Yan. Listen. Alin yung pinakamalakas ang boses na parang ang tema ng usapan, huy, alam mo ba? O, di doon ako. Doon ako pupunta. Doon ka pupwesto. Oo. Yun naman. Ako okay, naman ay sumusunod gets. lamang sa training and immersion ng boss natin. Yan. So ano na nga kwento? Ayun na nga. Anong latest? Ito yung latest. So sabi ng isang mamshi. So meron daw siyang asawa. Saan to? Teka, saan ka galing? Saan kwento to? Nakita ko lang sa Facebook. Okay, Ang dami kasing comments. Pag nakita ko kasi na parang thousands na yung comments, tinitingnan ko, ano pa yung issue? Bakit ba't ang daming triggered or ang daming may opinion, gano'n. So, asawa daw siya ng isang marino. Okay. So, ano naman siya parang gusto niya lang namang magtanong. Hindi naman, feeling ko naman, hindi siya nagyayabang. Walang anything. Gusto niya lang magtanong. Okay, ito yung tanong. Sabi niya, paano pagkakasyahin ang 95,000 pesos na sweldo sa isang buwan? Yun ang tanong. Yun pa lang ang tanong niya, ang dami na na-trigger. Yung mga tao doon, sa ilalim, part of galit na galit. Naku, kuyang, marino, hiwalayan mo na yan. Ang daming triggered. So sabi niya, ganon. So sabi niya, kasi buwan-buwan, meron daw siyang binabayaran na sasakyan. O magkano ba ang hulugan sa sasakyan? So nasa 20,000. Tapos yung kanyang apartment na tinitirahan yata ay nasa 12. So 32, ganyan. Tapos sabi niya, nag-aaral yung dalawa niyang anak. Tapos meron ding senior sa bahay nila. Tapos siya stay at home. So wala siyang extra income. So lahat ng ang question naman niya din talaga doon is yung
yung mga ano po, yung may mga asawa po ba dito na marino, sabi niya. Ganito din po ba ang sinesweldo ninyo at paano nyo pagkakasyahin? Parang ganun. Okay, so ano sabi ng mga utaw? O syempre, yung iba parang trigger na 10,000 lang yung sweldo na pagkakasya. Di ba? Totoo naman din. Oo. Ako nga, literal lang yung ano, pagkakaintindi ko eh. Paano pagkakasyahin yung 95,000 parang sa isang bag, ganun. Niyayabangan ako in other words. Ganun? Niyayabangan ka Niyayabangan agad? sa 95,000. Sinampal ka ng kahirapan na naman. Ang dating nga sa akin, paano pagkakasyahin 95,000 ko sa wallet? Yan, ganun yung dating. Triggered ka. Yung kapal na kapal siya sa pera niya. Correct, Ganon. Pero ako yung dating naman siya sa akin, parang feeling ko hindi siya mayabang. Pero nung nababasa ko na yung comment section, nga, parang mayabang siya. Ang bilis. Ang bilis mabago ng opinion. So nagtatanong siya. And ako ang pagkakagets ko lang dun sa question na yun. Sabi ko, maganda itong pag-usapan, no? Feeling ko, maliit o malaki yung pera mo, laging posibleng kulang or posibleng sobra. Depende sa kung paano mo talaga siya isi-spend. Nakalagay talaga doon ng mga tao, naku, kung ganyan yung pera ko, ang dami ko ng ipon. Kumbaga parang hindi lang yung pagkakasyahin yung perang yan sa isang buwan, kundi bukod sa pagkakasyahin ko na yung mga gasusin ko sa isang buwan, meron pa akong ipon. Totoo. And actually, yung trigger will be coming from your from your way of life. I mean, from your lifestyle. Kasi alam mo, kumpat ko, tama ka sa sinabi mo. Kasi syempre part yung mga nagalit kasi 10,000 lang daw yung syempre tinignan ko yung profile. Tapos sabi ko, ay oo nga, mahirap lang sila. Kaya naiintindihan. Kasi kung halimbawa kung yayamanin. Kung way of living mo ay simplihan lang, talaga malaki yun. Pero kung, ang dating nun mayabang. Pero kung halimbawa ang way of living mo is talagang mayat-maya, Starbucks ka. Naglalamyerda ka, ganun, gastador ka. Correct, diba? Tapos yung mga anak mo nag-aaral sa exclusive schools. Diba? Talagang kulang yun. Kaya saktuhan lang. Correct, o kaya sapat lang, o kaya baka nga kulang. Depende nga sa lifestyle. Kaya nga ako, bilang certified Marites, professional etc. and professional storyteller, super check ako ng profile. Parang, kung ito yung ito yung kanyang comment, tingnan ko yung lifestyle niya. Parang, so, ano yung contribution mo doon sa comment? Hindi, wala. Ano lang ako, lurker. Wala, hindi ako nag-comment doon. Sabi ko, ang contribution ko pag-usapan natin dito sa radyo. Mas i-magnify natin. Hindi, pero totoo kasi sinabi mo yung 95,000 a month, depende talaga yan sa lifestyle mo. Diba? So kung totoo, kung simple lang, tas kunyari yung mga anak mo ay nag-aaral sa public schools, tapos kunyari 6,000, may 6,000 pa bang renta? Meron. May ganon. Pag pinto mo, tulugan na. Yan, diba? Parang pagpasok mo, lahat ng pagbiling mo, kitchen na. Oo, correct. Swerte ka kung may kitchen pa. True. Kasi 6 lang Usually mga mga 10 pataas, mga ganun. Kung Maynila tapos depende pa kung nasa probinsya ka. Diba? So depende talaga So siguro, dun kay Mrs., baka kulang din talaga dahil sa lifestyle niya. Kasi may sinabi pa siya doon na nagkakape siya, nagsa-Starbucks siya paminsan-minsan, parang mga ganun. Totoo. Tsaka depende siguro, no? Depende kung paano mo naririnig yung statement. Kasi minsan kahit binabasa natin, may sound siya May sound na, kumbaga parang caption na may tunog. Depende kung na-picture mo yung kaaway mo. Parang kamukha nung kaaway mo. Kayabang, di ba? So matitrigger ka talaga. Pero kung tunog noon na picture mo yung kaibigan mong mabait at sadyang mayaman, hindi naman mayabang, diba? So baliwala lang sa iyo yung statement na yun or yung question na yun. Magkakasya ba ang 95,000 or paano pagkakasyahin? Ako nung narinig ko agad yung impression na yun, sa akin parang nakaka-offend sa mga low income earner. Yun nga. Diba? Yun talaga. Kaya nga yung mga ganun yung comment, chinek out ko yung profile. Hindi ko sinabing, ay mahirap talaga. Low to middle income earner. Parang totoong matitrigger talaga sila kasi sobrang way below yung kinikita po namin. Kailangan pa pang i-memorize yan. Basic!